Lahat ng asawa mo hindi makakalakad. Hanggang hindi natatanggal yung gastos sa kanya. May nananalangin sa kanya. May nananalangin sa iyong girlfriend. Sa itong gabi. Kaya hindi siya makalakad. Kahit matanggal yung dislocate ng buto niya, hindi pa rin tumakbo. Ang galing. Linisin, sabihin si Kristo atin. Linisin. Kung makakausapin niya, hindi na mag-girlfriend. May nananalangin sa iyong girlfriend. Juana Buliman. Mega shout out. Shout out yan kay Juana Buliman. Buliman. Hello. Taga Australia. Mega shout out. One. Shout out sa inyong lahat. Pasyente natin ay taga-Bataan. Hindi siya makalakad na maayos. Tingnan natin kung makakalakad ko. Bahala na. Bahala na si Baba Gis dito. Kailangan natin magtigok yung yung kalaban nila. May shoutout po. Malapit natin, kundi na lang. Matapos na siya. Sambitin si Kristo. Mamawa sa asawa. Maawa ka sa asawa pag nagawa na sakit. Magbawasan yung pera mo. Maawa sa kanya. Ginagawa lang yan sa pera mo. Malapit na. Kunti na lang. Maawa ka na. Kunti na lang. Agatote. Okay na, makukuha ko na siya. Kunti na lang. Sandal. Bitawan mo kayo. Kunti na lang. Amen. Kada, kami may Jesus name. Tulong, mo na. Huminga mo naman natin. Pinaiyak ko yung asawa mo. Tumatawa yung anak mo. Pinaiyak pa ng nanay mo. Yan yung palamiyak ng nanay mo. Aray! Sabi ko, salamat Kristo. Lakasan niyo po para tayo. Salamat Kristo. Amen. Bilang ka mata. Himingan malalim. Inhale. Saba. Sana lang. Tapos dahan-dahan lang. Yan. Ilabas na konti sa ilong. Para kumalma yung hangin. Matagdagan ng tubig. Tingnan natin kung makakalakad ka. Ten. Ayan tayo. Chin. Huminga ulit na malalim. Sabi mo, amen. Amen. Hindi namin siya, di ba may konting dislocate ang buto mo? Antay natin. Antay mo gumana yung tubig. Tingnan natin kung makakalakad ka. Huwag ka masyado mainip. Mainitin ka. Okay. Play. Lakad. Walang hawak. Parang ano yun? At anong nangyari? What's happened? Parang may naman, paano ka maglakad kanina? Ganyan. Thank you, Lord. Wala na. Ayusin na yung bato mo. Ba't ka umiyak? Doon ka magpasalamat. Doon kay Papa Jesus. Thank you po, Papa Jesus. Ba't ka na naman umiyak, tay? Yakapin kita, tay. Kawawa lang si tatay. Yakap. Okay, pasa lang. Umikot na, parang Parang may magic. Sabi siya, may nagdarasal sa asawa mo eh. Bye-bye script yan. Magpasalamat ka kay Kristo.
Ano? Okay na. Shoutout mo yung nagpapa-shoutout. Ay, pa-shout out yan kay Alicia Margaret ng South Cotabato. Shout out po sa Cookhin Sucias family. Thank you po. Tayo siya Shout may out po papasok dyan ako. sa lahat po sa South Cotabato. Coronadal South Cotabato, General Santos City. Pa-shout out po dyan sa family ko. Cookhin family po. Maraming Cookson family. 1,000. Thank you po. Thank you, Lord. Thank you. Ayusin na siya card para maayos na. Na-adjust ko tayo buto niya yung konti. May alam ko may konti pa siyang dislocate. Pahingayin mo muna sa konti. Kaya nag-stock na yung kalaban niya. Shut up na. Shut up na. Pati si tatay umiyak na. Wala talaga, sobrang sakit. In Jesus' name. May sugat ba? Wala po. Wala naman sugat. Tapos na. Salamat kayo papagat. Pahingin mo muna yan, Chad. Masyado ko pinulan sa yung mga spirito niya. Natulad yung kanina, tapos lalapos konti sa ilong. Ano saan niya tayo? Tapos na yung misis mo, ha? Ano naman sila mo? Huminga. Ay, mga pala, nahirapan nga pala kayo matulog, no? Mga asawa mo, hindi nakakalakad. Ikaw naman, hirapan huminga. Pangalan niyo tayo? Middle name? Apelido? Normal mo lang, te, kasi ngayon pa lang bumalik yung mga katawan mo, eh. Matagal ka na kanya kasi dinadasalan. Ano na fracture kasi yan nung nasa Hong Kong ako. Pero napagano na ako sa tour ng ano, tapos na ano, tapos parang nagkalaman. Simple sa gitna ng tawag dyan. Good afternoon po, Ate Bertie Suniga, mega shout out. Taga UK, Roger, mega shout out. Shout out sa mga lahat na nanonood dyan. Nora Martinez, Panarsa, Asinta, Ramos. Mega shout out. Shout out din dito kay Ray Rada, masugid na manonood sa YouTube channel. Nakalakad na si ate. Nakalakad na ni Papa Jesus. Ayan, hindi na ito sila. Natagal na siya, pitripa ng away niya. Ilang years na siya? Awal niya, wala naman. Hindi. Ah, 3 taon na pala siya ng hirap ng ano, ganyan ang lakad niya. Ano, nasa 4 years, 4 to 5 years. Apat na taon na pala siya hindi nakakalakad. Sila ka po mag-ano. Wow, amazing. Mahirap talaga pag maraming kaaway, kaya lagi dapat kalmado yung si puso niyo. Sobra ka lang. Nama ako, ginugod tayo ako. Natawa na sila. Pinuli ko. Ano ka gawin? Mamaya hawakan yung tuhod niya, ha? Kaya aalayin lang ng konti para turuin. Kasi nakaipit ng konti yan. Pero nakakalakad siya, pero para sa yung kulong pa yun. May konti pa yun. Pikit niya tayo. Ang ulit ko, hindi ka pala nakakatulog na tayo, no? Hindi pala kayo nakakatulog. Pikit tayo. Isa. Dalawa. Dalawa lang. Dalawang tao tayo. Dalawang tao, tatay. Carmelito. Kaya tayo. Ano naman na tayo? Minamalas ko kaya. Ano yung sugat? Matagal mo rin? Naputol na ako yan. Wala lang. Sorry. Putol nga pala. Hindi ko napansin.
Kala ko yung sugat. Sabi ko, alam ko yung sugat, ito yung lalaki. Dito na lang. Naligit yata. Hindi, may reserve ako pala. Kapitan kita tayo yung stick tayo kasi ano, malalim masyado. Hindi makagalaw yung papel. Ito na lang gagamitin ko sa'yo para mapis tayo, ma-detect natin. Pigit tayo. Wala siyang elemento sa tao talaga. Doon lang tayo. Bawas yung sa mong daliri eh. Nandun to sa tao eh. Eh, kung Diablo yung nandun eh. Wala naman Diablo, wala naman elemento. Doon tayo kasi sa tao kung forma. Pigit tayo. Okay na. Gumana na tayo. Pas-pas tayo. Katulad ng ginawa ng asawa mo kanina. Seryosoy mo tayo paglilinis. Hihingin dyan tayo bigla. Yan na tayo. Gumagana na tayo. Mega shoutout po sa inyo lahat. Umiyak lang si nanay. Nakalakad na ni Papa Jesus. Good afternoon sa iyo, Ray Rada, sa YouTube channel. Maraming salamat sa nanonood dyan sa Pito. Dito naman, shoutout sa inyo sa lahat yan nanonood sa Facebook page natin. Juana, Buliman, Nora, Asinta, Virginia, Siniga, family, Roger, Apo Andy, Apo Sinda, magandang hapon po. Maraming salamat po sa Panginoong Jesucristo. Siyempre, maraming salamat din. Dolores, Singapore, mega shoutout. Daw, Provincianong Music, mega shoutout sa iyo. Yan. Kung katawan tayo, para malinis tayo, hindi lang ano. Hanggang tikuran nyo tayo, sinasabi nyo hindi kayo makakulong tayo pati pasok. Yan na, gumagana na tayo. Mahina lang itong mga taong kaharap ng asawa mo. Kulang lang ito sa break. Kita mo yung stick mo, hindi pa rin siya nasasaktan. Hindi nga. Grabe. Kuwanti, pa-shoutout po, taga La Union. Mega shoutout sa'yo, Priscilla. Naka 12 minutes na agad tayo. Huwag mo na patatoy niya si ate, ha? Silikon rin niya, lalabas lahat ng school mo. Pumayat yung nanay mo. Hindi pumayat siya kanina, mahal sa yan, eh. Parang manas. Hindi ko napansin yung katawan mo, parang gumaang. Gumaang yung katawan mo. Ha? Islog mo na po. Kunti lang. Nalibol po. Vice Queen. Inusin lang natin si nanay. 4 years na pala siyang hindi nakakalakad. Paika-ika. Inagaras na sa'yo. Oo, tama. Yan ang magandang gusto kong marinig. Kasi baka naman marinig sa pag-iintan din na naman. Hindi, lalabanan ko rin siya para makita ng Oo, tama. Kung magaling sila magdasal sa kadiliman, tapatan mo sila ng kaniwalagan ng iyong isip at puso. Ganon din yun. Kaya lang naman sila nakakatalab, nasama ng loob. Dito magdasal tayo ng may payapang isip puso natin. Talo sila. Kasi may grupo ako ng padasal ko sa akin. Padasalan mo na yung lahat ng patay. Oo, nagdadasal ko kami sa patay. Kasi ako po yung pinakabatang membro ng mga padasal ng Opo. Kasi meron po sa amin yung ko nagdadasal kami sa Kaya nga pala pinagaling na ni Papa Jesus. Gitay, tingala tay. Tingala, yung sabi kami mo tay. Ito. Matalilat ko sa kanya asawa mo kaysa sa'yo. Ito wala nagkakalit. Nagkataon lang talaga niya, nag-ano lang sa kanya, tusok-tusok lang. Ilat ang tatay, hawakan mo tatay. Yung ulo ka tubig. Corona? Mali. Ang ibig sabihin yun, kaya may babae may corona, ano ba yung mahal na ina? Corona. Tumawag ka daw sa kanya. At ito yung asawa mo, turuan mo maging malapit sa mahal na ina. Corona. Eh ano may corona? Hindi mo napapansin may corona?
Di ba? Mamaya ka na tumawag. Okay. Guard, hawak, pali. Anak ko, ate, tinawag ako niya po. Hindi na yun. Ate, paano tinawag ko niya po? Sabi ko yun. Sinte. Medyo yan naman madulas kasi konti. Hindi ate, tuwak mo ito. Yan. Sus! Kakagat nga na dami tubo. Means, normal lang muna. Normal lang. Basta bakit yung feel. Ano lang. Sipa mo. Ikaw na sumipa para malaman mo. Malaman. Kahit tambahan. Okay na. Kita mo niya tubo. Lakad natin para malaman natin kung naglalakad talagang ano na, kung nakakalakad na kayo ng maayos kasi nakalakad na kayo eh. Sige, lakad. Try natin. Sa inyo na ito papatayin yung vlog nyo. Dalawa lang kayo, di ba? Dalawa lang kayo magpapagamot, no? Ba, nagmamadali na. Wala na. Kita mo niya tubo namin ate. Hindi na, matikis na ate. Wala na? Yakapin mo muna yung asawa mo. Apir lang. Walang kiss. Thank you po. Thank you po. Thank you po. Sa Thank you. pagpapagaling nyo sa akin. Thank you kay Papa Jesus. Thank you, Papa Jesus. Thank Sa you, te. pamamagitan nyo po, gumaling po Hindi. yung napakatagal na panahon na hindi ako makalakad. Maraming Marami ka pa daw paglilingkuran. Kailangan mo pa magdasal sa mga patay. Nangangailangan pa sila ng tulong. Kaya, Ano tayo? Ayaw naman magkakasal. papatayin natin yung vlog na. Lagyan mo na ng langis yan, te. Baka malamigan pa. Yung tuhod mo na may ano, doon simula sa tuhod, sa may laklakan. Patayin na natin itong vlog natin. Para hindi masyado mahaba yung vlog natin. 17 minutes lang. Kasi pag sobrang haba, ano eh. Upo ka na rito kaya. I-upload muna natin tong video. Paalam po sa lahat na nanonood dyan, sa mga taga-Bataan. Taga-Bataan po sila. Taga-Balanga pala sila, sorry. Balanga Bataan po. Balanga, Bataan, Barangay Dinihero po. Erihilio. Dinihero. Mega shoutout. Balanga Bataan po. Lahat ng mga taga-Balanga, palengke dyan, mega shoutout. Balanga Bataan po. Ah. Shout out po sa mga classmates ko. Ayan na. Hello po. 4 years. CJ Bats 157. 157. Shout out sa mga classmates ko. Mag-subscribe na kayo sa YouTube channel natin na Living Jesus Ayan, hindi pa ako Nazareno. nakagawa ng documentation kasi nagpagamot muna ang inyong mami. Mag-subscribe din kayo sa Alipin ng Amang Jesus Nazareno sa Facebook page natin, sa YouTube channel. Paki-subscribe, paki-follow. Ganon din yung pangalan ng Facebook page natin at saka YouTube channel, isa lang. Thank you very much. Bye-bye na. Okay na, te. Talagang nakakalakad na. Opo. Wala na sakit. Wala na po. Maraming salamat. Maraming po. salamat. Unang-una sa Diyos at sama sa langit. Bye-bye. Bye-bye. God bless po. Mamaya na ulit kayo. Mag-upload ulit ako. Bye-bye. Paano mo na? Sa mga kaklase mo, hindi mo ba tinggal pa mo? Shoutout kay Chelsea Rose na mukhang itlog. Huwag mo salbahin. Salbahin yun. Masama yun. Joke lang yun. Joke niya. Joke lang yan. Shoutout dyan sa mga taga-Balanga po. Okay. Thank you. Bye-bye. God bless. Pakishare na lang po at pakilike ha. 4 years pala yan, hindi siya nakakalakad. Upload muna natin yung video. Bye-bye po. Bye-bye. Bye-bye. God bless. Thank you so much. 19 minutes, 20 minutes. Okay na po yan. Bye-bye. God bless all. Bye-bye. God bless all. Watching from Singapore, Dolores, Dong, GMM, Music, Provinciano, Rada, mega shout out. Pakilike din naman po. Bye-bye.